Hala, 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 karas man ito nga bunay. Duha ka bugos nga bunay nga sunny side up. May daguti ay nga bahaw. Ngan siyempre may da kita kapi nga black. Black ay para marasa. Kasi aton pamahaw yan ang mga kabugtuan, mga kasangkayan. Ito duha ito nga bunay oh. Sunny side up. Aton ang almusal yan na kailangan kita magpritohin bangus kay pero nila kita isda pero nila prito pero ang atong sura bunay prito gyapon basta ano daw nakita hini mga kalikay hinin mga mamantika nga pagkaon kay kaurog man ang atong mga luto yung gagamitan natin ng mantika asya ito ang mga anabo ang atong less cholesterol ay tumataas ayan pero sa ngayon ito muna no tayo magawa. Naman tayo ibang pambili ng ulam. Ito lang ang ating kaya tsaga-tsaga muna tayo dito. Salit amo ini, pangaon kita, hirot-hirot lang ang guti ay, tipid-tipid anay kita kayo, wala pa kita i-arako sa mga magrasa ng mga sura, ng mga pagkaon. Pero kita yung mga pinubrihon, nagmamantinir kita kung anong maeda, marisyo na kita, gihabong basta may makaon, asya kita ito. Hindi man kita maluho, hindi kita maarte ng mga pagkaon, so kita, probinsyano man kita. Galing nga rin, nakaon na kita nilapuhan nga, nilapuhan nga, tarbusin, kamuti. Hindi pa, mas marasa-rasa pa yun. Medyo mas social pa yun kay bunay. Ba daw? Kaya bawang ta. Salamat! Ngayon, kalimut, pag-subscribe atong channel. Shout out ang ating mga kababayan ni Daha Barugo Lite. Inan iyo kababayan. Please subscribe na akong channel. Ayan, shout out Barangay Kalamantag, Barugo Leyte. Shout out the Rollins family, Coro family, Balais family, Arpon family, Abarca family. Ayan, shout out batch 2003 ng Celestino de Guzman Memorial National High School. Shout out yung atanan, mga classmate, kakaumanlan, istaminuhan. Ang alumni, wala kong makauli na liwat. Tara pamahaw. Maraming salamat. Please share and subscribe. Thank you. Babush.